few moments later. I-recipe natin itong ibon kasi pagtukaan sa kasama siguro. Ito pag yung mga kalapati, mga ibon ipagtukaan sa kasama niya, yataas yung ulo niya, masakit siguro pa niya, masang-masa siya. I-recipe natin siya. Kanina yung binalat ko dito niya kanina, hindi na dinidiretso yung masakit siguro. Ginaganto ko siya mga kapugi, parang mas-masan siya. Ano na siya. Alam niyo naman mga kalapati, may mga tuka-tuka siya dito sa may ulo. Alam niya na sa ulo niya, tuka o. Ano siyang tuka? Ano kasi yung oh? Sunakit yung ulo nito. Ano bang may comment nyo dyan mga idol natin dyan? Hilig sa kalapati. Yan. Yung pets ko dito sa Saudi, ano? Diyan siyang kumot niya. Siya linawin. Hindi niya may tulad yung ulo niya. Baka inatritis na rin to. Inatritis to. Tuka pala talaga dito niyo. Dito. Sa loob ng mga ito. Nakabara yata. Natin siya ng konting tubig mga idol. Ayan siya, konti lang. Okay. Alam din siya sa tubig. Takpan lang natin siya. Ano ka ng tubig, ano? Ito tubig ka. Meron yung tawag ng drops. Ganyan siya. At mga kalapati ko natutuka. Ay, pagtuka sa ano. Pinuka-tuka nga siya. Kita ko siya dun sa ano. May mga ano siya. Yung pakpak niya. Pinatulad ng pakpak to siguro. Sasakit yung ano yun. Ayan po siya mga kapiliin. Yung picture niya. Yung picture niya. Wawa naman. Pantin natin siya. Pantin natin siya. Pantin.
So, pala kapag palang natatabasan pa lang ang pakpak ng mga ibon, alagyan natin sila. Injured, head injured. Aray, call 997? Call 997. Ambulance kami. Survive. Binitawan ko siya, balik ulit yung ulo niya pataas, patalikod. Hirap siguro.
kapogi, nakasurvive na siya. Wala na yung baluktot na ulo niya. Iinom natin siya ng tubig tsaka ano. Yan. Okay na siya. Para siyang agila, no? Yan, no? Survive. Bali mga kapogi, yan. Pinakita ko lang sa inyo. Kasi iniwan namin siya kanina. Yung ulo niya sa taas. Ganun, nakabaluktot. Tignan nyo yung sa una, tsaka ngayon, okay na siya. Hello! Shhh! Mamaya kain ka mamaya. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later.